Hello mga kastudyo, andito naman po kami ngayon sa labas dahil may nilakad kami ni Mr. At ngayon po nagugutom na po kami kaya andito kami ngayon sa Ayala Center Mall. At kakain kami dito sa sikat na restaurant ang Casa Verde. Ito na po mga ka-studio. Nandito po kami ngayon sa Ayala Center Mall. Yes. Nagutom na po kami kaya hindi na namin patatagalin ito mga studio. Kain na po tayo. Yan. Guys, ma'am. Tabi mo na ng pinto. Video pa. Kain Wait, po tayo. isa pa. Pray muna tayo. Pray muna. Sorry po. Sobrang gutom na po talaga namin. Bless us, O Lord, and this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan po tayo mga studio. Yan. Parang Okay, thank you. ito sa akin. Yan po, ang lucky oh. Kain po tayo. Ang sarap na. Gutom na kami. Cheers tayo pang. Cheers. Kain. Date mo na kami. Ang ganda po dito kasi ang hangin po. Tingnan mo kami mga ka-studio. In-order po namin mga ka-studio, this is good for 3 to 4. Yes po. Dami Sobrang po. dami po. Ang sarap po. Ang lambot po. Lambot po na ribs sila. Yan o. First time pa namin dito sa labas, ang daming pong tao. First time makashoot po dito sa Ayala. First time nakalabas. Nakapag-mall. Kaya susulitin po namin ang araw na ito po. Lambot ng ribs nila. Sarap. Meron pa pala ako pang. Pati buto-buto po, mga kain. Casa Verde po is known for their baby back rib mo na super lambot at super sarap. Sarap na? Sarap lang. Sayang, wala po si Sax. Sana maging okay na ang lahat para makapasyal na ulit si Sax sa labas ba. Pag meron po kaming lakad sa labas po, hindi namin sinasama yung
anak namin po. So safety po para pag uwi po namin, ligo po agad. Rice pa. There's pa more. Yung naririnig niyo po na ingay po, yun po yung waterfalls po. Nasa baba po siya namin. Saka sana hindi to umulan kasi nag-iba naman yung panahon dito. Grabe, pati dugto na. Hmm? Buti naman pinayagan po kami dito na pwede mong shoot wala. Yes po. Shout out po sa lahat ng staff ng Casa Verde po. Nag-set up kasi kami dito. Grabe, sobrang hangin po. Lakas ang hangin dito sa labas. Nakakain ko na yung buhok ko pang Ayan o. hindi pa. From time to time po, gagawa po kami ng mga outdoor mukbang po para naman po may iba ba sa sit up namin sa bahay po. Na hindi naman po kayo maumay. Picture natin yung ibang kainan po. In our own simple way lang po. Yes po. Sarap mo. Panalo yung lasa na no. Sarap. Dami pong kumakain dito sa loob. Kami po sa labas. Nasa loob po yung lahat na kumakain. Kami lang po nandito. Pero hindi naman masyadong wow. Pero hindi po masyadong nakakahiya pa. Pero tumitingin pa rin sila sa amin. Baka ano yung iisip nila mo. Nice pa mo. Hmm? Grabe, lakas ng misis mo guys.
Sobrang gutom ko po, grabe. Grabe po. May nilakad kasi kami, tapos hindi pa kami nakakain ba ng kuhan ba? Kami nakakain ng agahan. Agahan ba? Tapos ito, tanghalian na. Nakagat ko yung labi ko pang. Salamat. Hindi na. Baka kala mo ribs yan. Nakalimutan ko po magdala ng pang-ipit sa buhok. Kaya ito yung buhok ko lumilipad. Hmm. No? Sarap po kumain na sobrang hangin ba? Lakas yung hangin. Gusto mo yun? Hindi ko alam kung nakikita pa tayo dyan mo. Ayun na bumbahan. Check mo nga mo. Kasi kanina na-check ko, kitang-kita ka naman doon sa camera. Kita pala? Kasi sayang naman. Nakikita mo? Sariling sika po. Nanonood po sila sa amin. Ay, nalulog. Salamat, boss. Ano yung name niya po? Mark? Mark. Shout out ka namin, sir. Shout out po kay Sir Marco. Ito sa Casa Birthday po. Maraming salamat, boss. Salamat, sir. Kasi na yung makailaw ba? Kailan adila ng bugay. Minsan yun adila. Sa estibula. Ano? Grabe, muntik na natin maubos pa. Tapos na? Ubusin ko na lang to. Grabe, ang dami ko nung nakain ko. Gano'n? Dapat ko maubos ang kanin pa. Dami kong kain. Gusto mo ako. Grabe, ang sarap-sarap ko ng baby back ribs nila. Ano po tayo? Lahat po nanonood sa amin po. Maraming salamat. Maraming salamat po sa lahat ng suporta ninyo.
ka na ba? Ay lang, wala. Pas mo. At saka na-try din natin mag-outdoor, no? Kumain ba? Yan. Grabe, sobrang busog po namin mga ka-studio. Shout out po ulit kay Sir Mark. Thank you po, sir. Maraming salamat, sir. Pero hindi po namin alam kung kilala niya ba kami. Pero ang bait-bait po niya. Siya po yung nag-assist sa amin dito po. Tapos nag-ask kami sa kanya kung pwede ba kaming makapag-video dito. Itong natira po, i-take out namin to, bibigay namin kay Sax po. Meron po konti natira. Sob na po yung kuan namin, agahan at saka pananghalian po. Busog na busog po kami. So, ayan na, paalam na tayo. Maraming salamat po sa panood sa episode na to. Sana po nag-enjoy kayo kahit paano po. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye!